sa linggo na nga, Philippine time ang laro ni Kai Soto at ng Orlando Magic laban sa Detroit Pistons at bago ang laro nila ay nagpakita si Kai ng isang magandang 3-point shooting sa kanilang practice. Hindi talaga mawawala sa skill set ni Kai ang kanyang kakayahan na maipasok ang kanyang 3-point shot sa bilang isang sentro na nasa seven triang ang height at isa ito sa magandang katangian na hinahanap ngayon ng mga NBA teams sa isang center dahil na rin sa nadadagdagan ang option ng isang team pagdating sa opensa kapag meron silang ganitong klase ng player na kanilang magagamit. Isang banta na nga sa 3 point area at nagkakaroon pa ng opening sa loob ng paint kapag sumunod ang big ng kabilang team sa 3 point area para naman sa depensa. Nakadepende na sa NBA Summer League coach ng Orlando Magic kung gagamitin pa niya o magkakaroon ba ng mga play na gagamitin si Kai sa 3 point area. Bihira lang na magkaroon si Kai ng pagkakataon na tumira sa 3 point area pero nagagawa pa rin niyang maipasok ang karamihan sa kanyang attempt dito at naipakita na niya ito sa NBL Australia at maging sa Japan B League. Halos karamihan ng mga Filipino basketball fans ay excited na nga. Sa first game ng Orlando Magic sa Sunday, Philippine time dahil merong isang Filipino basketball player na maglalaro dito at si Kai Soto lang ang homegrown Filipinos na ganito kalaki ang impact sa NBA Summer League at sa team ng Orlando Magic dahil instant followers at views ang naibibigay niya sa isang basketball team. Sa panahon na kung saan madaling kumalat ang mga videos at iba pang impormasyon ay isa si Kai Soto sa sikat na sikat na basketball player na mula sa Pilipinas na gumawa ng ingay dahil sa kanyang mga highlights sa opensa at depensa. Kaya naman nakuha rin niya ang atensyon ng mga basketball fans dahil dito. Nagpapakita rin si Kai ng mga flashes ng laro na kung saan ibang klase ang nagagawa niya gaya na lamang ng alley -oop. reverse dunk na ito at isang running 7-footer para sa run-in gunplay at may kasama pang foul para sa basket counted and one play. Yun nga lang ay kailangan ng konting consistency sa laro ni Kai para palaging ganito ang klase ng laro na maipakita niya sa kada game. Mas umiinit at mas lalong nagiging kapanapanabik ang laro ni Nakai Soto at ng Orlando Magic habang papalapit ang ang game day at sana magkaroon ng magandang impact si Kai naman ngayon sa laro at ang kanyang best performance ang maipakita niya dito